Hi mga Kuyagoy, welcome sa ating official YouTube channel, ang Kuyagoy 99 TV po. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, just click the subscription button at saka click niyo yung notification bell. Saka yung all para updated kayo sa aming bagong video. Ating challenge ngayon, spin naman part 2 mga Kuyagoy. Sino yung mananalo? Kukuha ng ating 50 pesos para sa ating. Sino yung matatalo? Doon hulog mga Kuyagoy. Let the challenge begin! 1, 2, 3, go! No, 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 no. Kalipong ano to yung side. Sino mag-isig yan? No, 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 no. Nagising ka muna dito sa likod. Ala ka pa! No, no, no. No! God, please, no! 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 Wow, makatuyok sa mga buwang. Hindi po boy? Liyawa eh. Damog kayo eh. Ay, magsabay, magsabay. Bibig na! No, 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 no. Habang toyo ka ito. Ay, sa mga ako.
Basa. Lampos lang! Ay, boss, karatay! Lain mo, ang ilong ana! Okay. Ayaw, ayos! No, no. Tingate ka wala! Lipong yun eh. Mulok yun eh. Yawa. Bun-bun ro. Diretso. Diretso. Oh, no, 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 no. No, no, no.